Samantala, Idol, iginiit ng Department of Social Welfare and Development Region 1 ang mahigpit na pagbabawal sa paggamit ng ayuda upang makapagkampanya ngayong nagsimula na ang campaign period. Ito ay base sa inilabas na Omnibus Election Code ng COMELEC na nagbabawal sa presensya ng mga kandidato at campaign materials sa mga pamamahagi ng ayuda. Samantala, inihayag naman ng tanggapan na nagpapatuloy ang pagpapatupad ng mga programa para sa mga mahihirap tulad ng Assistance to Individuals in Crisis, Sustainable Livelihood Program at Pantawid Pamilyang Pilipino Program o mas kilala bilang 4Ps. Tiniyak din ng tanggapan na patas at maayos ang pagpapatupad ng mga programa mula sa profiling ng mga benepisyaryo. Hinimok ng Dswd ang publiko na ipaalam ang anumang insidente ng pang-aabuso sa mga programa ngayong papalapit ang halalan. IFM News. IFM News. IFM News.